Welcome to my YouTube channel. How to make a Windows bootable USB flash drive. Okay, bali punta lang po tayo sa website. Yan. Once na lang punta natin siya, scroll down natin siya. At ito po yung kanyang installer. Once na i-download natin, okay, ito na po siya ngayon. Once na open natin siya, ito na po yung kanyang setup. Bali, ang USB ko ay 8GB. Bali, wala po siyang laman. Tapos, Windows 10, iOS. Kailangan iOS po ang format po niya. Once na okay na, start run natin siya. And then okay. Mabilis lang po siya. Hanggang 100%. Yan, okay na po siya. Natapos na po. Tingnan natin yung USB kung pumasok po. Ayan. Bali, yan na po siya. Tinanggal ko muna yung USB, tapos isaksak ulit for testing. Ayan, yun na po yung itsura niya. Salamat sa Diyos.